So sa Lagonoy po, ini naman ang saro din. Gabos ko palang kaya favorite eh. So sa Lagonoy naman po, nature is the best sa Lagonoy. Gabos yaon mga dagat, lalo na mga waterfalls. Kung mahilig po kamo mag-chase ng waterfalls, perfect sa Lagonoy. Dakol-dakol. Pero, when chasing waterfalls, dapat very important yan. ang safety. Hindi pa nga ni. Hindi pa, nag-agree ka na. Natakot naman to eh. Ay, sorry. Natakot ka naman agad. Ano ang sabi mo? Importante ang safety. Oh. Ay, iyuta. Itong Wag kang nangyari kaya. Actually, na-experience ko na siya, nabahaan na din ako. Parang kalmado lang, tapos biglang ang As in, sobrang init po. Then, nag-uran lang ning mga pirang minuto pa lang ang bulos ng oran. Tapos, bigla na siya nagbaha. Nagbiglang